Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay June 9, 2022. Ayan, so medyo pinitik yung index natin kaya maganda siyang tignan. Nag-close po yung index natin 6,758.59. Pero alam natin medyo mahina siya kasi meron siyang net foreign selling pa rin po yung market natin. Negative 349.61 million. Ayan, so naglalabasan pa rin po yung ating mga foreign investors kaya hindi pa rin maganda yung ating mga individual na stock. So nagdala lang sa atin sa ngayon, nag-reverse kasi ng direction bigla si Monday natin. Ayan. So umakyat siya ng around 7% naman. So nag-loss lang tayo, negative 0.16%. Pero kaninang umaga, umabot yung index natin ng negative 1%. Ayan. So dahil dyan, karamihan pa rin ng mga gumagalaw po ng mga stocks natin is nandun pa rin po sa ating mga penny stocks naman eh. So kung naglalaro ka, halimbawa itong si PHA natin, so sumambulat siya kahapon tapos ngayon nadagdagan na naman yung kanyang galaw. So medyo malakas siya ngayon. So siya po yung nag-top dito sa ating trending tapos si SPN-EC. So pinag-usapan siya kasi mayroong mga news na lumabas kaninang umaga si Mr. Enrique Razon. So di ba nakipag-partner dito kay SPN-EC. Tapos magtatayo pa siya, mag-expand pa. And then gagawa daw siya ng biggest solar farm in the world. So akala ko si ACEN yung nangunguna pero may bagong papasok ulit dito sa ating market. Ayan. So si Converge natin, so lakas pa rin ng ng drop ng price action. Pero hopefully yun na yung bottom kasi nagkaroon siya ng Doji. So wait natin bukas kung okay yan. Tapos si dito natin bumabagsak pa rin yung price action. SEC nagkaroon din siya ng correction for the day, and then si Aldi natin, ayan. So hindi pinag-usapan yung mga gainers natin, pinag-usapan yung mga bumagsak na stocks. Etong si Aldi, so okay daw yung earnings niya. Hindi ko nasilip kanina, na double check. First quarter ng 2022. Hindi ko na double check pero price action wise, mahina po siya kasi 52 weeks low na naman yung ating price action sa kanya. Okay? So yan po yung ating mga trending stocks. So yung ating disclaimer guys, kung bako lang dito sa ating trading channel, for education purposes po lang yung ginagawa natin. Tapos, wag kang magre-reason, gagamitin na reason to para mag-buy, sell, o hold ng ating mga stocks. Kasi meron nga pong risk na involved po dito sa ating market. So, due diligence na lang po, aralin mo po yung mga stocks na binibili mo. And then, be responsible na lang po dun sa mga trades na ginagawa mo naman. Okay? So, sa mga bago po dito sa ating trading channel, please don't forget to subscribe. At then guys, yung lagi ko sinasabi, kung gusto nyo ng guide dito sa ating PSE market, pwede po kayo mag-join dito sa ating YouTube or doon sa ating Patreon naman. So, depende na lang sa'yo kung alin yung mas gusto mo na salihan naman sa kanya. Okay? So mga nakasubscribe, salamat po sa inyo. Check mo na lang po yung ating mga daily review dito sa ating PSE stock trendings, yung ating company reviews. Tapos si profit or loss section, mga sample trades lang naman. Basic indicators po natin, yung mga chart na ginagamit natin. At then yung fundamentals natin is yung mga risk management po na ginagawa natin dito sa ating market. And then follow mo din ako guys kung mahilig ka sa mga crypto games dito po sa ating Palaboy Trader na Crypto Koto channel kung saan nagre-review naman tayo ng ating mga NFTs, play-to-earn games, or yung ating mga cryptocurrencies. Ayan. So eto naman yung para sa mga crypto natin. So si crypto hindi ko napansin pero hopefully okay yung galaw niya. Kahapon is hindi pa rin naman siya lumalampas sa 31K. Okay? So follow mo din ako guys dito sa ating Facebook account. So minsan may mga post tayo dito, personal post. Tapos yung Palaboy Trader Facebook page para sa mga mga news, yung mga ginagawa natin dito sa ating Bodegapik. So check mo na po yan dito sa bandang baba yung ating mga latest na post naman. Ayan. So minsan sa-summarize tayo ng ng market, crypto, sinasama natin dito, or kung ano yung mga news na pinag-usapan dito sa ating PSE. So tingin tayo dito sa ating Twitter. Tignan po natin yung summary ng ating mga stocks. So malaki ng net foreign selling natin. 349.61 million. So net foreign selling nga po tayo. Traded value is maliit, 5.28 billion. Kaya karamihan po ng gumagalaw ngayon is yung pong ating mga penny stocks. Ayan. So nag-drop na malaki si Service, si mining and oil natin, nagkaroon ng profit taking. Industrial yung green sa kanya, and then the rest is parang sideways lang dito sa finance naman natin. So June 9, PSEI closed by negative 0.16%. Synergy, ayan. So yung mga mahilig kay SGP natin, included sa MSCI World Small Cap Index. Pero parang hindi naman gumalaw yung price action natin. AC PCC approves AC Logistics acquisition of R21 majority stake. Ayan. So AC Logistics natin. Si OLH yan, di ba? Ayan, meron siyang bagong project. Tapos may mga share buyback na yung mga stocks natin. Ewan ko, napapansin nyo. Marami sa kanila laging meron si MPI, si Mrs. G, si URC, si RLC, Robinson. So bumibili po yung ating mga may-ari ng company. So kasi tingin nila is undervalued. Kasi kung titignan mo yung mga fair value ng mga stocks natin, kung yun ang pinakabasehan natin, talaga undervalued po karamihan ng ating mga stocks naman. So global disruption, dampen Philippine foreign trades ACEN in April. Ito, CARQC Capital plans to raise 1.5 billion capital for SME. Bago ba yan? Web form a bullish continuation pattern. Ayan. So, nakamonitor si FMS natin. CDC, meron siyang dividendo. Phil Invest receive certificate of permit to offer worth of bonds up to 11.9 billion. Ayan. So, magta-top up siya ng capital. Ito yung article natin, guys. So, double check mo na lang. About doon kay sa Prime Infra Holdings natin. So, kaiba to doon sa Prime Media Holdings natin. Ayan. So, naisama ko kasi doon sa tag natin kanina. So, paki-double check na lang. PH reserves down to 103 billion. PCC clears AC Logistics. Shell to expand. 3.5 billion for Batangas LNG, SPN-EC, ayan. So, pinag-usapan to kaninang umaga. Okay naman siya eh. So, kaya lang nauntog. Nagkaroon po siya ng profit-taking. Philippine debt is still manageable ayon sa ating World Bank. Yan. So, ito din. Meron din news si Inquirer with regards kay Mr. Enrique Razon po natin. Okay. Tapos stock commentary, Raslag Stabilization Fund. So yun ba yung nagpaangat ng ng price natin sa kanya kanina or kahapon, di ba? From below 2.0 pesos umakyat ulit siya. Tapos quick takes, SPN-EC, OLH, saka REG. Pwede niyong basahin yan galing kay Philstar natin. MWC expanded its east zone network to 5,290 kilometers. Okay, so meron siyang update. Gumaganda rin yung ewan ko kanina, pero mas medyo okay yung galaw niya kahapon. Itong CMWC. AGI McDonald's Philippines reports 29% growth in first quarter. Okay, so good yan. Tourism is rebounding more quickly sa Portugal pala to, hindi pala sa sa Europe. Ayan. Citigroup plans to hire more than 4,000 technical staff to help move its institutional clients natin. Tapos, SPN-EC plans world's largest solar farm with Razon nga po, and then release prospectus for its mini SRO. Ayan, meron na pala, lumabas na pala. Aslag, stamp fund present and accounted for. Ayan, so tapos yung mga quick takes niya, and then yung summary ng US market natin. So, ito rin siguro yung sentiment natin na isa, pagtuwing kasi dito sa US, so nag-drop din po sila kagabi. Ayan. So 2TradeAsia, ano ba yung mga sinabi niya? The country's debt GDP was 63.5% higher than World Bank 60% threshold. Ayan. So yung iba, si SGP, nasama nga po dito sa ating MSCI World Small Cap Index po natin. Okay? So yun lang po yung mga na-retweet natin. So pasadaan mo na lang ulit. Baka meron pong news yung individual na hawak mo naman na stocks natin. Okay? Tapos, guys, sabi ko sa inyo, kung gusto mo ng guide, yung ating Patreon, so dito sa ating PSE market, nahirapan ka, hindi mo masyadong alam yung gagawin mo, bago ka pa lang, gusto mo ng guide, so pwede ka pong sumali dito sa ating Patreon naman. So dito, nag-guide po tayo ng makasama natin na traders at investors po dito sa ating PSE market. So double check mo na lang po siya, open siya until this weekend. So then next cycle ulit natin is July 2022 ulit po siya. Okay? So double check mo na lang 'yan. So tingin po tayo dito sa ating 2TradeAsia, refresh lang natin siya. Ayan. So yung ginanda ng index natin kanina, negative 0.16%. Pinitik lang pala siya. Ayan, pagdating sa closing, maraming namili. Pero ang isang nagdala talaga sa atin is itong si Monde. Kasi umabot siya ng 7.14%. Tapos dito naman, mas marami yung, yung sellers natin. Tapos medyo malalaki. So ICT negative 3%, MBT negative 3% sa AGI. Ayan. So yung mga blue chips natin na sabi natin undervalued is hanggang ngayon, tinatapon pa rin ng ating foreigners kasi meron tayong negative 349 million. Net foreign selling naman sa kanya. So 48% participation ng ating foreigners, and then 52% naman yung ating pinaka-local participation naman. Ayan. So medyo matamlay yung market natin hanggang sa ngayon. Hindi pa rin siya maganda. Traded value natin is 4.9 billion. Tapos makita mo dito sa stats ni 2TradeAsia Prime natin. Ayan. So dito natin makikita yung mga top-notcher natin. Si PHA, si ROX, OPMB, MBC, BKR, APBI. So yung mga penny stocks pa rin po yung nangunguna na gumalaw. So yung mga blue chips natin, pa-sideways-sideways lang po yung kanilang galawan naman. Okay, so summarize natin yung ating chart. So nahirapan tayo, no? So actually kanina dapat basag yung MA9 natin pero merong sumalo, and then ayan, so bumalik siya dito sa ascending triangle formation po natin. Ayan, so yan yung nakita natin. So kulang na kulang tayo ng volume eh. Ayaw talaga umakyat ng market, tapos sige, okay lang. Basta mag-sideways lang siya dito sa RSI 50 level. Para kahit paano, yung mga small caps, yung mid caps natin, medyo gumanda-ganda naman yung kanilang price action. Ayan. So, kasi nasa kanila ngayon yung attention eh. Mukhang nag-shift na ulit. Nung last week, yung ating mining. Tapos ngayon naman, for the week is yung ating mga penny stocks po yung pinagkakabalahan po ng ating mga traders at saka investors naman. Ayan. So, ascending triangle pa rin naman. Tingnan natin bukas. Hopefully, maganda po yung closing ng ating market for the week naman. Ayan. So, yung ating futures. So, ito yung patayin natin. Pag maganda kasi ito, maganda rin sa Pilipinas, di ba? So, kahapon kasi nag-drop sila. Pero ngayon is parang okay siya. So, maganda yung futures. Pero dito sa Europe, parang nauna siya nag-negative, no? Medyo mapula siya. Tapos sa Asia, ayan, madugo pala karamihan dito sa ano, bandang Asia po natin. Mapapansin mo dito, karamihan po sa kanila is namumula yung ating mga indices. Ayan. So oil prices ba yung dahilan? Ang mamahal ng ano may nagpo-post ng 90 plus yung ating mga diesel. So ang mahal naman ng ng gasolina sa Pilipinas, di ba? Grabe, tapos 80 pala yung iba, di ba? So samantalang dito sa Malaysia, guys, ayan, for your info is wala pa yata siyang $2 lang siya na times 11. So wala pang 30 pesos yata yung per litro dito. So murang-mura po yung gasolina dito sa bandang Malaysia po. Ayan. So kaya pag mas mura dito ang magkaroon ng kotse kaysa mag-taxi. Mas mahal pang mag-taxi kaysa bumili ng sariling kotse kasi yung ating gasolina is murang-mura po siya. Okay? So, yan po yung mga nakita natin sa global market, sa crypto. Okay, so at least nandito lang siya sa 30K. Yung iba nag-recover na rin, no? Kasi yung isang araw, medyo malakas din yung drop dito sa cryptos natin. Pero nandyan lang siya, nasa 30K level lang po itong si Bitcoin naman natin. Tapos yung COVID cases natin, kahapon is 100. 92 cases. So manageable po yung ating COVID cases naman. So talagang kulang lang yung yung pitik po ng mga investors po dito sa ating market. So siguro during the time doon lang lalabas na maganda yung market talaga natin kapag nagkaroon na tayo ng net foreign buying kasi wala pa rin negative 349.5 net foreign selling po tayo. Okay? So pag-usapan natin yung ating mga trending stocks. So, nangunang si PHA, so maraming tatanong sa atin, ano yung kanyang catalyst? Wala po tayong nakita. Actually, tinignan natin yung kanyang funda. First quarter niya is loss. Malaki yung loss nitong si PHA natin. So, kung meron mang news na lumalabas, most likely, mga speculations lang. Tapos yun nga, nandito yung galaw ng ating mga traders dito sa ating mga penny stocks pero sobra kasi yung tinaas niya. Grabe yung tinaas niya for the last 2 days is pumitik talaga siya ng up to 28%. Ayan, so nauntog lang siya ng konti dito sa ating MA100. So tingnan natin bukas kung kaya pa rin niya. Ang worry ko lang dito is magkaroon siya ng fake out ulit kasi wala naman siyang catalyst. Pagdating sa opening bukas, eto, speculations lang naman. Mag-up up siya, umakyat siya, and then patapos ng trading natin, makita mo is nagkaroon siya ng pullback. Ayan. So hopefully, mali tayo para doon sa mga bagong sakay lang sa kanya, pero grabe yung tinaas niya. So congrats kung nakuha mo to, kung naghahanap ka during the time na nagkakaroon ng trending yung ating mga penny stock. So yung support niya, medyo malalim siya dito sa 0.48. Kasi nga malakas po yung galaw natin after ng 2 candles lang natin. So makita mo yung RSI parabolic siya. So hindi pwede dito yung technical analysis kasi biglang nagparabolic po yung ating mga price action. So babalik kaya siya sa 0.8 kasi di ba yun yung last na balita natin. Yung meron siyang investor na pumasok naman sa kanya is ang bili niya is 0.8. Tapos yun nga, tumuloy-tuloy na yung direksyon ng kanyang price action. Ayan. So congrats po kung meron ka nakuha. Very good po yung galaw nitong si PHA natin. So tingnan natin yung, yung galaw niya. Grabe no, pag nakachamba ka talaga dito sa mga penny stocks natin. So meron siyang gain is 12.77%. Minus 262,000 net foreign selling. And then FMS call ang buyer and then call FMS yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Ayan. So, wala tayong masyadong makita na foreigners na bumabatak para dito kay PHA natin. Okay? So, ilan po yung nakita natin. Next, si SPN-EC. So, alam mo na yung catalyst. Gaya yung sabi natin kanina. Nasama siya doon sa balita with regards kay Mr. Enrique Razon. Tapos siguro, looking forward din yung iba. Parating na kasi yung kanyang stock rights offering. So hindi ko pa nabasa kung meron ng particular date. Pero ilang beses na siyang naglabas na disclosure na meron nga pong June or July darating po yung ating stock rights offering. So parang sideways naman yung picture niya kasi nagkaroon siya ng profit taking ngayon. Maganda yung bounce niya, technical. Nagbabounce pa rin naman siya, nasa bounce stage siya. So pero yung overall picture niya kasi wala tayong makuha na trading channel, di ba? Kasi broken yung previous na trading channel sa kanya. Is sideways lang yung nakikita natin na price action. So mas okay na yan kaysa downtrend na galawan po ng ating stocks. Okay? So gaano kalaki yung drop nitong si SPN-EC natin? Tingnan natin yung ginalaw po niya. Meron siyang negative 0.59%, sumalit lang naman. Negative 1 million at foreign selling. Si Abacus call ang buyer and then Abacus star all yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Okay? So yun po yung nakita natin sa kanya. Next si Converge. So grabe yung drop nitong si Converge siya. Talagang nandun lang siya naglalaro malapit doon sa bentahan ng kanyang dating investor. So meron siyang loss, maliit lang naman, negative 0.62% kasi bumawi siya bago magkaroon ng closing. So, 36 million. Ayan, so kahit paano, meron na siyang net foreign buying na pala siya ngayon, 36 million. Hopefully, yan yung bottom. Namili si JP Morgan at saka si Mandarin naman natin. So, Mandarin at saka Wealth yung ating sellers po dito kay Converge. Ngayon, nag-double bottom ba siya? Hindi naman siya obvious na double bottom, pero anyway, lagay natin yung support dito sa 22.97, yung usapan natin na 25, so bigla layo na niya. Pero anyway, tingnan natin pag green candle ulit bukas, pwedeng yun na yung sign ng ng isang sign ng reversal po nitong si Converge natin. So ngayon, pa rin siya, nasa downtrend stage pa rin siya. Kasi kulang pa nga tayo ng confirmation. Pero maganda na yung yung volume ng foreigners natin kasi 32 million na po siya. So tapos balita ko naglabas ng review si call natin. Hindi ko nakita kay 2TradeAsia na nasa buy signal na pala itong si Converge natin. Pero ako as a technical trader, so siguro wait ko muna ng kaunti. Green candle muna tayo. Tapos magkaroon ng reversal yung yung ating mga indicators naman. Ayan. So pero anyway, kahit paano magandang sign 'yan kasi bumaliktad siya, di ba? Binibenta siya nung umaga tapos nakabawi po yung ating price action. So good sign para kay Converge po natin. Okay? Next natin si dito. Malit lang naman yung loss niya. Tinitingnan ko siya kanina. Nasa negative 0.96%. Call BDO ang buyer and then call FMS yung ating seller. Kaya lang kasi mukhang babasagin na naman niya yung support natin. Diba sabi natin kahapon or nung last na review, sana kahit pa paano green candle para medyo matanggal yung pessimism natin sa kanya. Pero ngayon pula na naman. So abang-abang ulit tayo ng retest ng ating pinaka-support level naman. So immediate resistance pa rin is 4.42. May chance na mag-oversold condition si dito natin kasi yung overall picture niya is downtrend pa rin naman siya. Ayan. So budget mo na maigi. Kung nag-invest ka dito kay dito natin. So eto naman pero sabi ko na rin sa inyo, yung take ko sa kanya, ang hirap mag-average down kasi. So nakita mo naman, tagal na niya no, March 1 year na. 1 year na downtrend si C dito natin. So kailangan niya ng very good catalyst para mag-start po ng reversal yung ating pinaka-price action naman. Okay? So yun lang muna yung take natin kay dito. Kulang po siya sa catalyst. SEC. So ano ba to? Mga ka-SEC natin. Healthy pullback ba tayo? So nagkokonso siya dito sa bandang taas pero pababa yung yung mga peak niya. So anyway, hopefully bukas kung sakali man mag-drop siya, makarecover siya. Kasi malapit na siya dito sa or nandito na siya sa binabantay natin na support yung ating MA9. Pero yun nga kasi yung ating market, hindi niya masabayan kasi nga bad sentiment pa rin yung yung overall picture ng ating market. So anyway, lagay natin yung support dito sa mga 34. Siguro stronger support, 34.5. Malapit dito sa dalawang candle natin na to. Medyo basag kasi yung yung trend direction ng ng RSI natin. 'Di ba? Hindi kagaya ni ABA. Ano bang ginalaw ni ABA ngayon? Green na naman yata eh. Ayan, so hindi kagaya ni ABA natin, nasa oversold siya. So hindi pala pwedeng gamitin comparison ngayon. Pero ito lang nakita ko sa kanya. So yung medyo obvious na nagkaroon siya ng breakdown ng konti ng RSI. So bantayan na lang natin. Hopefully hindi siya bumaba palapit dito sa ating RSI 50 level naman. So okay pa rin naman yung MACD, nakabukas pa rin naman pero may sign siya ng ng weakness. Ayan. So may selling na ba tayo dito kay SEC? Tingnan natin ha. Nag-drop siya negative 1.92%. Foreign buying pa rin naman siya. Meron siyang 23 million. So namimili pa rin naman yung foreigners na natin sa kanya. So 23 million. Net foreign buying. Si Regis pa rin. Ayan. So, yan yung hineti natin dito at saka si Bilson ngayon. Tapos, call at saka si CTSEC po yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Ayan. So, hopefully hindi mabasa kasi hawak ko pa din naman itong si SEC natin. So, pina-follow lang natin yung trend hanggat uptrend siya. Meron siya mga pullbacks. Okay lang yan. Pero kung halimbawa magkaroon siya ng mga breakdown, ayan, saka tayo magde-decide kung okay na ba yung profit natin sa kanya kasi mga 19% na rin yata yung nabuo natin kay SEC. Okay, and then lastly itong si Aldi natin. Ayan. So tingnan natin yung price action niya, negative 2.74%. Tapos meron siyang 459,000 na net foreign buying siya, no? Buying. Call FMS ang buyer and then FMS call yung ating pinaka-main seller sa kanya. So, pinag-usapan siguro siya kasi patuloy pa rin na bumabagsak itong si Aldi natin. Ayan. So, not so good yung lalong lumalakas pa yung seller niya kasi makita mo yung volume niya. Tumataas siya habang namumula yung ating kandila naman sa kanya. So, kaya nga medyo delikado yung position nitong si Aldi natin. Hanggang sa ngayon, hindi pa rin siya makahanap-hanap ng stronger support natin sa kanya. Kasi nandito lang siya sa palakas nga actually, palakas pa nga yung strong pa nga yung selling na pinapakita niya. And then medyo nakakatakot kasi so sumalo ka ba dito kay Aldi natin kasi although nasa oversold na siya, hindi mo pa rin makita yung bottom niya eh. Ito yung bottom eh pero parang hindi pa. So naghanap pa rin ng support itong si Aldi natin. So siguro hopefully nasa 0.34 yung support. And then wait natin kung makabawi siya. So downtrend pa rin yung overall picture pag tinignan mo siya. Ayan. So tingnan mo baka average ka ng average ulit. Although nasa sa'yo naman kung anong strategy yung yung gusto mong gawin sa kanya, pero kung puro average ka sa kanya, syempre mabigat sa yan sa mata support at saka sa bulsa natin. Kapag laging pabagsak po itong si Aldi natin. Okay, so hopefully nandiyan na lang yung yung pinaka-bottom natin. So siguro magre-reverse siya pag medyo maganda yung picture na overall po ng ating market. So yun na lang yung abangan natin para dito kay Aldi natin. Kasi wala naman siyang ibang walang ibang news na lumalabas pa as of this time naman. Okay? So yun lang po yung ating review for today. So hopefully nakatulong sa iyo yung ating mga nakita. So double check mo na lang po yan. So wala pa eh. Kulang pa tayo ng foreigners. So, antay muna tayo. During that time, siguro baka mag-sideways muna itong si PSEI naman natin. Okay po. So, yun lang yung ating review for today. As usual, please don't forget to subscribe dito sa ating Palaboy Trader na YouTube channel, yung ating Crypto Koto Facebook account, Facebook page, Bodegapik na website, yung ating Twitter, and then yung ating Patreon, guys, open pa rin naman siya. So, double check mo na lang yan kung gusto mo ng guide dito sa ating PSE market. Pwede ka pong mag-join dito. So, open naman siya anytime. Ayan. So, yun lang po. Maraming salamat at kita po ulit tayo bukas.